Ay! Sa... yun. Ayun. Huwag niyo i-night mode Iyon niyo Iyon niyo yung night mode para mas malinaw. Oo, Tinitin mo yan di mas malinaw. Doon hindi dyan. Wala kang makukuha dyan, Ate G Taas mo pa. Taas mo pa. Goose. Hindi kasi meron kami sa cellphone na pag binidyo mo, pwede mo nang picturean. Ang laki-laki, picturean dyan. Kaya lang yun, hindi pwede. Tinan mo Ate Jaya na naman. Pag lumakas yung kidlat. Kanina pala yung susunod na kikidlaton. Ano na ako? Bye. Tapos kinidlatan tayo. Ikaw lang wala lang kami. Kaya nga. Hindi kinidlatan yung cellphone mo, siguro mo ko hindi. Gusto ko kanina yung guhit na gano'n, ang ganda kayong tingnan kanina. Gumanon bigla. Ayaw kasi. Picture naman, hindi mo pinindot yun. Kasi kapag... Uyun! Nakikita ko yun, ang ganda-ganda. Ano ba naman yun, hindi nakikita. Tapos may buwan pa na... Hindi, tsaka may buwan. Maganda ito pag may buwan. Bakit? Oo, maganda. Hindi, may magandang sinyalis to pag may buwan. May ganito. Ate G, yun naman. Ganda. Mamaya, biglang pagkaganon, diretso na pala sa atin. Naging super... Ako, naging kidlat ako. Wow. Naging kidlat siya, no? Pag naglalakad sa kidlat, kidlat lang yung paganon. Oo nga, yung naglalakad kidlat. Yung paganyan lang, walang power. Pati yung tunog, naririnig. Hindi, Hindi, pati hindi masinang. Meron. Ibig sabihin, Bakit nung nagkukan tayo? ayaw maririnig dyan. Naririnig yung kulog. Tayo nakarinig na, hindi sila. Si Ate G, mahal na mahal niya si Kuya Jano. Sabihin sa kasnatin Yung... Uy! Tama-tama dito! Tama-tama dun! Tama-tama dito sa may bola. Pagkaganon kayo, tama-tama. Nakuha. Ayoko na lang. Tama-tama dito nakuha. Tama-tama! Alright! Tama-tama sa malapit sa buwan yung kidlat ay yung kuhit. Kaya parang kang tanga dyan. Maganda kapag picture. Mas maganda. Wala, pangit. Mas maganda itong ginagawa ko. Yun. Tatama dyan sa may... Ano naman yan. Bakit kaya kung kumidla natama ng buwan, ano? Hindi matatamaan yun. Dapat patay ng pan, yung upuan pa, no? Tatatas na tayo. Alright! Ayun. Jen, ganda nakuha ko, Jen. Ganda nang nakuha ko. Mamaya, papakita ko sa'yo. Doon sa may buwan. Guwit na ganyan sa may buwan. Mamaya, papakita ko sa'yo. Para wala ka masabi, makikita mo mamaya. Sa may buwan ng magandang kuhanan. Sabi mo dun sa mga klase niya, alam mo ito, nung nasa tuktok ako ng bahay ko, iniintay ko makidlatan ako, pero hindi na. Lala. Nagulat pa ako, kasi dito, gumanyan nun, haba-haba.
Hindi, wala na eh. Wala na yung kidlat ay. Hinintay ko. Tapos na ang pagkuha ng isang Ang pipit. sus, ang pipit.